Basta yan, habang tinitignan yung mga picture ng mga gagamba, ito yan sila. Yun, sup mga Aji, magandang gabi sa inyo. Papaita ko lang ngayon siguro ay yung ibang gagamba ko. Unang-una pala, God bless and shoutout po pala muna sa inyo. Ito sa mga solid kajigo, ito sa inyo yan. Thank you, shoutout sa inyo. And ito, shoutout sa inyo mga Aji. Maraming salamat sa suporta nyo. And ito, pakita natin yung mga picture siguro mga gagamba. Ito sila. Yan yung mga picture. Kapag nakikita nyo, pumili kayo ng mga gusto nyo. Kung ano yung the best para sa inyo. Iinan lang yan sa mga natira kong gagamba ngayon. Good and OS size yan. Ito. Bago natin taloy, pakita yung mga picture. Ito yung mga gagamba mga Aji. Yan. And meron din dito. Yan, pula pusod. Tapos may gagawin ako ngayon. Kakaiba naman. Basta yan, habang tinitignan yung mga picture ng mga gagamba. Yun sila. Kaya mga Aji, mga Gensan lines yan, tigre o kung ano man yung kursonada nyo dyan mga Aji. Malalaking gagamba. Yan, kita nyo naman lalagyan. Kanyang kalalaki yan. And may gagawin ako ngayon. Kakaiba yung gagawin natin. Kasi ito yung pinakapaborito ko sa kanila mga Aji. Yan, yung tigre na to. Ito yung pinakapaborito ko. At nag-auto-focus kasi front camera kasi gamit natin mga Aji. Yan siya. Uy, tumakbo. Tumalon mga Aji. Ito yan. Ito yung gagamba. Yan. Yung pinapaborito ko sa nilaro namin mga Aji, ito yung hindi talaga natatalo. Sa matindihan to. One day mga Aji, iba yung tapang niya. Sobra. Yan siya. Yun lang. Maraming salamat sa inyo mga Aji. Ngayon, gagawin naman natin kung ano yung sasabi ko na kakaiba. Ngayon ko lang din gagawin to. And yun, sunod na video siguro makikita nyo. Maraming salamat po and God bless. Yun.